News sa IFM News. At mga idol, para po sa ating good news, first ever art exhibit for everyone ginanap sa isang mall sa Dagupan City. Sa detalye ng good news ayan, ating mapapakinggan at mapapanood Idol Vico Cancionero. Center Dagupan for the official launch of Art for Everyone. And there you have it! Napuno ng makukulay, magaganda at iba't ibang konsepto ng pagpipinta ng mga likhang sining ang SM Center Dagupan dahil sa first ever art exhibit sa syudad na may temang Art for Everyone na binuksan kahapon July 16, 2025. Unang-una po, na-motivate po at na-inspire po yung ating mga locals po, especially the young generation po, para po maging into arts din po. Nagiging appreciative din po sila dun sa artworks na ginagawa ng iba po nating mga kababayan. And at the same time po, it will become a source of economic growth din po. Kasi since it's an art market po, makakabenta po yung ating mga artists po dito and it will become their source of livelihood din po. So we will also help the art community po. Daang sining ang nakadisplay sa art exhibit na gawa ng grupong Agini Kolektibo, Pangasinan Artist Groups at iba pang mga local artists mula sa Pangasinan at La Union. Pati mga mall-goers ay talaga nga namang humanga sa pang world-class arts na likha ng mga talentadong local artists. Ang art exhibit ay layuning maipakita ang importansya ng kultura at sining sa Pilipinas. Ito rin ay daan para sa mga local artists na ipabatid ang mga istoryang kanilang ipinipinta. Samantala, ang nasabing art exhibit ay magtatagal hanggang July 29, 2025. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.